channel. Ngayon today, pupunta kami ni Ivy sa Ikea. Ayan, paalis na kami sa bahay. So, samahan nyo kami guys. Ayan, i-update ko kayo later kapag nandun na kami sa Ikea. Bye! Ito yun guys, yung gusto namin bilihin sa bahay namin, sa salon. Ano lang siya, 12 euros lang siya. Tapos, may kasama siyang ito yung paso niya, 7 euros. Ayun. Ito guys, ang gaganda ng halaman. Ito gusto ko malaki, kasi sobrang yung bigat. Ito yung mga bonsai nila, oh. Di ba ang gaganda? Kaso ano siya, 79 euros. Ito yung maliit, ano siya, 25. Yung ganyan, maganda rin siya, oh. Sa ano, lahat siya pang ano siya, pa sa loob ng bahay. Yung 10 euros, ito yung lalagyan lang. Lalagyan ito. Ayan na. Ito, ayan na. Ito yung mga orchids. Yung mga ganito. Tapos ito yung mga lalagayan niya. Yung mga ganito, ano siya, 150, 5, 4, yan, depende sa size ng halaman na bibili nyo. Pinakamura niya is 1 euro, yung mga ganitong size lang. Mga plastic. Diba, ang ganda kasi maglagay ng halaman sa bahay. Nakaka-refresh. Meron din siya mga ganito, yung cactus. Ano, 5 euros. Kasi paano kinalagaan yung ganito? Dididagan lang ng ano, tubig. Ang ganda niya, oh. Ito, oh. 10 euros pala yung ganito. 10 euros. Kaya pinya, liit to. Ito kaya pinya to? Sa loob lang siya ng bahay eh. Totoo eh. Totoo siyang pinya, oh. Pagkano siya, be? Ayun, yes. Ha? Yes. 10 euro, liit. Ayan, ito yung mga section ng mga halaman. Ito maganda, laki.